welcome back to my show! Aray, sakit! Good morning guys and welcome back to my channel. Ngayon, andito pa rin kami sa aming farm kasi, ayan, nag-init ako ng yung aming ulam kagabi, yung ulam namin kagabi, iniinit ko kasi baka ma-fan out, diba? So, dito muna tayo sa farm kasi walang magawa doon. Wala ring mga wala ring mga booking ngayon, mga sideline kasi pandemic. So, dito muna tayo. Pakitoon mo na ho sa akong giluto, guys, ha? Muna siya ang atong giluto. Amo na ang yan yung ulam natin last night. And then it's a broiler chicken. See? We called it halang-halang here. It's nami kaadyo na apay napo jay halang-halang. Napo jay halang-halang guys. Ayun na mo kakuan sa silupin kay kanin silupin tap-tap na sa buslot nga. Buslot man yung aming butas de andyan may silupin. Walang hiya kayo. Si Cebu City guys, maganda dito guys kasi maraming kahoy. Ayan tingnan mo. Yung yung hangin sariwang-sariwa katulad ng inyong lingkod na sariwang-sariwa pa. Ito yung aming bahay. Ayan. Ito yung aming iro. Yung mga anak niya, nag-aano siya. Yan guys. Ito na siya haonon. Kuhain na natin siya sa kukunin na natin siya sa kukunin na natin siya dito sa kahoy kasi sa fire burning kasi buka na. Ipakita mo, huwag mong ipakita yung aking mukha, ipakita mo nabubukaw na. Ayan. Arayo pag na ha. Pakuan sa iro. Ano na bang green? Dito yung nagdaan ako na rin. Nako, ipamutang nga mga maamigas. Tapos, at sibog at tupodong. Grabe idulit man po kaadyo. Tapos, luto na tayo. Magsaing na tayo ng bugas. Ng kanin. Ako po sige ga, dari ko. Naatay na boy tubig. Napamandari, magkaos mas jewel ron. Ay, napadari, wak mong god. Di gibalhin mang inday. Haraman day, magibalhin day. Haraman. Haraman. Magsaing mo na kami. Ipakita ta rin. Kani pa? Amo, isa pinulog. Asa man ikuha ni tubig? Are? So dito lang namin iya po kasi Mama at pagkabigas. kasi wala kaming bangkera. Wala kaming lababo. Ni Pertis Tulia. Uy, kabaw mong Tagalog. Isa ka eskwela, Harvard University. Ayan, Harvard University ko sa eskwela. Ako hindi ako marunong mag-Tagalog pero kakayanin ko na lang eh. Yan ang sinasabi ng laban o bawi. So, saing tayo guys kasi after nito, mutugbong tayo doon sa ubos. Mutugbong tayo sa ubos kasi mag-charge tayo kasi wala ditong charge. Wala ditong kuryente kasi nasa tuktok tayo. 5 piso na lang yung plite padong ng langit. Di ba laban? Laban o bawi?
So ganito lang guys, yung wala nang measure pa kasi daghang istorya, daghang sayop. So wala nang measure pa. Kasi yung kung daghang mag-istorya, madaghang sayop. Tapos dito natin itakang. Pwede ba ni matungba? Fireball. Ano guys? Lagmi ka dyan may kahoy guys, oh. Wow. Yung aming kahoy ay napaka very Expensive. delightful. You know what is very delightful? Ay, kuliraklag. Buang ni. So very delightful our Hoy, kinuha ko. Yan yung kahoy namin guys, oh. Yan yung kahoy namin na panggatong namin dito. Tapos yung kapatid ko punta ng ubos kasi mag-igib ng tubig to get water, and I'm uploading a new video in my channel. Dito lang ilagay natin dito. Nag-power bank lang tayo guys kasi kahapon hindi tayo kasi buong araw kahapon dito tayo, so ayan, may mga manok din kami dito, ang dami naming manok, oh. Ayan, tapos may may 5 kaming mga ero, may 5 kaming mga aso. Huy, mahog ang kuan. Huy, lahog. Mama, luto nagamo ang mong dinong ag dali ra maluto guys. Ag iro ibutang na aris ubos dali. Ibutang sa natin yung ating iro dito sa ubos kasi baka matamakan siya. Oh. See? Ang pangalan niya ay Tambukikoy. Ang pangalan niya ay Mocha. O kani si Makalebang, Mocha Makalebang. Mocha Levang. Ang nga na Mocha Levang. Tapos yan ang nanay niya. Nanay niya na malaki ang didi. Malaki ang didi. Diba? Pamain lang po kung sinong may gusto nito. Si Makalebang ang pangalan niya. Diba Makalibang? Makalevang ring. Makalevang. Kani Tambukikoy natulog pa. Natutulog pa si Makalevang. Hari na to ibutang kay. Mga hog sila ato. Diyan kayo. Diyan sila ilagay kasi mga hog sila doon. See? Doon na isa. Oy! Kalabing man yung isog man. Mang isog man ye. Isugun man yung Buddha. Ayan, anak ka. So maglampas doon yung sister ko, naglalampas na sila. Dito, may din kami. May goko. Asa? Gibuyan? May ero din kami dito. Hi. Ito si Mikey. At saka, ito si Rambo. Hi, Bo. Good morning to you, baby. Sana all. Sana all. Guys. Ayan, maglalampas kami dito kasi hinluan namin lahat. Tapos, I'm planning that hihimuin ko itong resort
Ay, gawin ko tong resort pala. Bunot hihimuin. Gawin ko tong resort, tapos ayan, hinluan yan lahat. Kukunin yung mga kahoy na mga ganito. Dahil butangan, kung nga lingkuranan dito is Dito. overlooking. Yung mga kahoy na ito, ibili na lang. Itera. Tapos yung mga ganito lang, ay ganyan. Kasi papunta pa yan doon, guys. Tapos doon ko maglagay ng mga cottages. Tapos overlooking siya, guys, sa sea. Sa sea. So may sea view siya. So ayan. So that's it for today, guys, and yan muna ang vlog natin ngayong morning, and I hope na nasiyahan kayo sa aking vlog, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po para hindi kayo mamalasin. Joke lang. Subscribe na po kasi ipapakita ko sa inyo ang buong katotohanan at kabanata dito sa amin. Ayan. Bye guys, and see you next time.